Okay, good day guys. So, yun. May unit tayong i-rescue kasi ayaw daw umandar. Service pala to ng barangay. Mga suga wala. Taga-akot ng basura. Check muna namin kung ano ang problema sa unit na to. Hindi mandar. Chinek ko lang muna kung ano yung makita ko dito sa panel gauge. Walang ilaw lahat. Kitang-kita naman natin na walang power na lumalabas sa panel gauge. Pati yung horn ayaw tumunog kahit anong pindot-pindot. Chinek ko ang buong fuse pero hindi ko na lang tinuloy kasi wala talagang power na lumalabas. Walang positive. So nagduda ako na sa main ang problema nito. Kailangan talaga mapaandar namin to na mabilis kasi ang sikip ng area nito, maraming dumaan dito sa area na to. Guba! Guba! Pinuntahan ko lang muna yung battery side upang ma-check yung main relay niya kung ano ba talaga ang problema at dahilan. Ano supply pagkabot diri wala na. Oh. Diri wala na. Na-check ko dito na yung positive supply ay hindi nakaabot sa kabilang side. So, ibig sabihin hindi nag-trigger yung main relay niya. Dapat may madinig tayo na click sound pag inon ng susi. Magtigig susi no? On susi. Okay. Naaman. Hop. Okay. So na siya. Sinubukan kong pukpukin ang piyesa na to upang kagising naman yung mga tao sa loob. Bato lang gamit ha. Lagi daw. Ako sa ni direct or mairog eh. Start! Oh, puli na mo! Direkta ko lang muna upang makalabas ang unit na ito kasi dumaan dito sa lugar na to. At ito na nga, dumating na. So dito ko na lang ipatuloy yung pag-troubleshoot ko sa shop. Kasi ang sikip magtrabaho doon. Ito yung mga kasama natin. Mga malalaki ang katawan kasi sila yung taga-aswat. Sige, ay din sa una Maliit lang kasi tayo. Kuan, kanang napuka ang yang guide sa Lubila, ang kambyada. Pugson mo, bay hangin. Kahit kinahing daot. Gatag kamot na yung pares, oy. Lain na kayo color. Green na kayo. At dito nga na-check ko tong wire na green na to, galing to ng susian. Kaya hindi pala mag-trigger yung main relay niya kasi 18 volts lang yung dumaloy dito. So chinek ko lang muna yung mga wirings at dito nga binalatan ko. Nakita ko dito na nagdikit-dikit yung tatlong wire na to. Ito nga lumabas na yung wire strap niya at parang sunog. Ang problema kasi ng unit na to is hindi na ito na off. Pag nag-andar ayaw nang mag-off. Nung na-off naman siya, hindi naman mag-start. So nagtaka talaga yung driver. Dito nga ay chinik mo lang natin ang buong wirings kasi 18 volts lang yung lumabas na power galing sa susian. 24 volts na ang unit na to. Kaya hindi mag-trigger yung main relay niya. Hinugot ko lang muna tong wire na to para ma-check ko kung may positive na ba na lumalabas galing sa susian. Kasi ito yung karugtong ng nag-short circuit na wirings. So kailangan natin i-test kung may lumalabas na ba na positive. Okay, on! On na na! Off! Okay. Okay na.
Okay, testing na muna tayo kung okay na ba. So, Mamatay na. on muna natin yung susi. So, yun. May power na lumalabas sa panel gauge. So, goods Ayos, na one goods. click. So, one click. So, okay na. Ayos na ayos. Okay, hanggang dito na lang ang ating video. So, salamat sa panonood. And God bless sa lahat. Okay na.